Yun, so shoutout muna kay Gagang Binoy. Gagang Binoy, laban natin gagamba mo. Ang laki eh. Goodbye, Jensan. Patay ka diha. Yun, so shoutout muna kay Gagang Binoy. Gagang Binoy, laban natin gagamba mo. Aray. Galit. Yan o, eto na ha. Galit na galit. Kalaban natin sa Saldi TV, yung tala niya ng Jensan. Ayan. Yan o. May kalakihan nga lang. Okay, lapag mo na yan. Jensan versus Albay. Ang laki eh. Goodbye, Jensan. Patay ka diha. Goodbye Jensan talaga. Goodbye, Jensan. Ay, puta bumawi. Bumalag. Ang lakas kasi sa'yo eh, puta ginigin. Bumawi, Gagang Binoy. Talo yung gagamba mo. Sinaputa, no? Ano, panalo na, natalo pa. Nakauna sa kamay eh. Nag-return na. Gagang Binoy, yung gagamba mo, sinaputan. Ayan, boss. Kaya lang. Diba? Uy, Gagang Binoy. Panalo na, natalo pa. Akala ko panalo na. Oh, sumisigaw na ako. Ika nga, bilog ang bola. Pero nakasugat oh. Tignan mo oh. Balda yung galamay. Shoutout ulit tayo kay kay Alex. Camacho. Oo, Camacho. Alam mo, ibang Saka kay Arnel Bautista, Itawa. Saka kay William Yulo, yung nagbigay ng gagambang Japan ko. Salamat sa iyo. Saka si Nick. Maraming salamat sa iyo, Nick, yung nagbigay sa akin ng pitak, yung bahay ng gagamba, dalawa yung binigay sa akin. Kay Jax Jesse pala, sir. Yan, galing sa kanya yan. Salamat din pala sa asawa ko tamang hinala. Akala mabababae lang ako. Tama. Sige, God bless. Tama. Hindi pala tama.